umpisa, yung pag-open ng Mystery Island. So, parang hindi ko pa ma-visualize kung ano yung lulutuin ko. Kasi syempre, parang from the start nung pagpili ng ingredients. So, parang sabi ko, why hindi pasta na lang? Kasi yung pasta, madali lang talaga siyang gamitin. I got here Magnolia chicken Timplados, cheesy chicken fingers. I make pasta. This is easy recipe lang ng pasta. You have mushroom or bell pepper. Pwede na siya. You can use also butter, salt, and pepper. Of course, kung gusto nyo magdagdag pa ng some herbs like thyme. Habang niluluto ko siya, kasi nakikita ko na, nabivisualize ko na yung magiging kalalabasan niya. So, medyo calm down na ako, hindi na ako masyado natetense, and then make sure na magugustuhan siya ng family ko and friends. Okay, 1 minute to go, folks. Just 1 minute left. Yung confidence na nabibigay is parang na-enhance siya, nagkaroon ka pa ng more confident kasi na-pop-up, diba? Sa bahay, wala namang ibang judges, wala namang ganun. So parang nakakatuwa, and of course, nakaka-gain siya talaga ng confidence when you do cooking talaga.